Guys, magluto naman tayo ng chicken wings. O yan mag-unli wings muna tayo ngayon. At ang lulutuin natin ay ang original recipe ng pinakasikat na chicken wing version. 3 ingredients lang ang gagamitin natin dyan. Welcome sa Panlasang Pinoy! Magluluto tayo ngayon ng Buffalo Chicken Wings at ito yung mga sangkap na gagamitin natin para sa ating recipe. Bumisita rin kayo sa panlasangpinoy.com para makita ninyo yung buong recipe. Kung handa na kayo, tara na, umpisahan na natin to. So, ito yung ating mga chicken wings. Ang una natin kailangan gawin ay hiwain muna to. Yan. So, ito yung buong pakpak, di ba? Hihiwain natin dito. Kailangan natin ng parte na tinatawag na drumette. Ito yung medyo malaman. Yung wingette naman, ito yung nasa gitna. Itong dulo yung wingtip, hindi natin gagamitin yan. Pero importante na itabi natin yan dahil maganda itong gawing chicken stock. Papakuluan lang. Okay, for other recipes yun Tanggalin muna natin itong wingtip. Yan, ito yung itatabi natin. Ito yung kailangan natin gamitin. So yun guys, diba para mas madali, alam natin kung saan tayo maghihiwa. Yan. Ilalabas lang natin yung buto. Yan, para hindi tayo mahirapan maghiwa. So ito na yung wingette. Ito yung drumette. Medyo maliit yung drumette nitong pakpak na to. So gagawin natin yung step na yan sa lahat pa ng chicken wings na meron tayo dito ngayon. So guys, pagdating dito sa pagluto ng chicken wings, maraming paraan. Pwede natin itong iprito sa mantika, pwede natin itong i-bake sa oven, at pwede rin natin itong lutuin gamit ang air fryer. Para dito sa video na to, gagamit ako ng air fryer. Yan, so ready na itong mga pakpak ng manok. So ihahanda ko lang yung air fryer at pagkatapos, lutuin na natin to. Itong gagamitin nating air fryer medyo kakaiba. I'm sure nakita nyo na to, ginamit ko na to sa ibang video before So ito guys parang oven yung itsura niyan, pero air fryer pa rin yan. So tatanggalin lang natin tong tray at ilalagay ko na dito yung mga manok. Actually guys, hindi na natin to kailangan lagyan ng mantika Dahil habang niluluto natin ito, lumalabas naman yung mantika sa manok. So no need na maglagay pa ng oil. Sabi ko nga sa inyo 3 ingredients lang to. Isa na dyan yung manok. So, di ba, partida na yan. Yung 2 ingredients, ipapakita ko mamaya. Yun yung bubuo dun sa ating buffalo sauce. Kung medyo magkakadikit, ayusin natin yung pagkaka-arrange ng chicken wings. Yan, pahirap pa ng paglagay ko sa loob, pero kita ko naman. Ayan, swak! Yan, at pagkatapos yan, i-air fry ko lang ito. Isa-set ko ng 350 degrees Fahrenheit. So, Fahrenheit to hindi Celsius At i-air fry ko lang to ng mga 10 to 12 minutes. After nyan, babalik rin naman natin yung manok at i-air fry din natin ulit. Itutuloy natin yung pagluto ng same duration. So, 350 degrees Fahrenheit, itong aking setting na ginagawa. At ilalagay ko lang to, itong timer sa 12 minutes. Ayan. Tapos, start. So guys, ngayon naman, habang niluluto lang natin yung chicken sa air fryer, i-prepare na natin yung sides. So, pwede tayong maglagay dyan ng carrot at ng celery. Paparawin ko lang yung haba ng carrot at yung celery. Yan, kaya ako nilalagay ito. Yan. Pagdating naman kasi sa celery, simple lang yan. Celery sticks lang yung ginagawa ko. Hinahati ko lang sa gitna. Yan, tapos pwede na natin i-serve ng ganyan lang. Pwede pa nating panipisin kung gusto niyo. Pero siguro kalahati okay na yung ganyan. So, yan. At meron din ako ditong carrot. So, ganun din gagawin ko. Carrot sticks naman. Ito yung sinaserve natin kasama ng chicken. Yan.
Yan. So, medyo manipis yung carrot sticks natin. Sige, ipapareho ko na lang yung hiwa ng celery para pantay naman. Hatiin ko pa to sa gitna. So, yan, diba? So, konti lang naman yung kailangan natin. At optional lang naman yung paglagay ng carrot at ng celery, no? Mas gusto ko kasi to. Tapos, ididip ko lang sa ranch or sa blue cheese na dressing. Kayo ba kapag kumakain ng chicken wings, ano yung paborito ninyong sausawan? Lalo na pag buffalo chicken wings. Pa-comment naman. O yan. Tapusin ko lang tong isang pirasong carrot pa. Okay guys, so okay na tong ating sides. Ilalagay ko na dun sa ating serving plate. I-arrange na natin. At yung dressing, ayusin ko na rin. So guys, eto na yung ating serving plate. Nandito na yung dressing na ranch at eto na din yung celery at yung carrots. So mamaya, ilalagay na natin yung manok dito after natin tong makot ng buffalo sauce. So gawin na natin yung buffalo sauce maya-maya lang. So eto na tayo, nasa 8-minute mark na tayo. So 8 minutes na natin itong ini-air fry at i-check lang muna natin yung manok. Tingnan natin kung ano na itsura. So ayan, makikita ninyo, no? Natutuyo na yung balat sa ibabaw. Pero hindi pa yung nagba-brown. So okay lang dahil hindi naman talaga natin na-expect na mag-brown yan. Ang gusto natin dyan, matuyo at unti-unting maluto. So babalik rin ko ito mamaya para yung kabilang side naman yung maluto. At pagkatapos nating ibaliktad, itutuloy pa natin ang pagluto dito sa mas mataas na temperature hanggang sa maging crispy ng manok. Yan, halos malapit nang maluto yung isang side. Antayin na lang natin. So okay na to So mainit yan kaya kumuha kayo ng oven mitt o ng anything na mahahawakan ninyo para hindi kayo mapasok. Babalik na rin ko lang to. Pasok na natin ulit sa oven or sa ating air fryer. O nga pala guys, ilalagay ko sa description ng video na to yung detalye ng mga equipment na gamit ko. Just in case na interesado kayo. So eto na, air fry na natin ulit ito. On muna natin, air fry. 350. 12 minutes. Start. So guys, nakikita nyo naman, di ba? Yung manok ko, unti-unting naluluto na. Halos papatapos na tong pagprito natin. Di ba yung loob naluluto habang nagiging crispy yung labas? So ganun yung gusto nating mangyari. Mukhang hindi ko na to kailangan lutuin pa after nating maprito o ma-air fry tong side na to. Kumbaga ready na to, i-check ko lang. At pagkatapos, gawin na natin yung buffalo sauce. At oo guys tama kayo sa inyong observation, hindi tayo gumamit ng asin o ng paminta dito. 3 ingredients lang talaga ang gamit natin. Yung 2 ingredient, ipe-present ko sa inyo soon. So yan, ito yung itsura ng ating chicken wings. After nating may air fry ng another 12 minutes yung kabilang side. Tingin ko okay na to pagdating sa texture. Ayan malutong na. Pero yung iba sa atin talaga gusto yung sobrang lutong, yung tipong manigas-nigas na yung laman sa lutong, pero malutong naman yung balat. So kung isa kayo sa mga yan, pwede pa ninyo itong lutuin ng mas matagal hanggang sa makuha ninyo yung gusto ninyong texture ng manok. Pero para sa akin, tingin ko ayos na to. Kayo ba? Diba? Pa-comment naman kung anong klaseng luto yung gusto niyo, kung ano yung doneness na gusto niyo sa manok. Gusto niyo ba yung medyo may malambot na laman tapos crispy yung labas? Or gusto niyo yung napaka-crispy ng labas kahit na matigas yung laman? Yan. So okay na to ipapa-cool down ko lang muna at ipapakita ko na rin sa inyo yung 2 ingredients na kukumpleto dito sa ating buffalo chicken wings. So guys, eto na yung 2 ingredients na kukumpleto. Siyempre, meron tayong butter. At eto naman yung ating Frank's Red Hot na buffalo sauce. Etong brand na to talaga yung original na buffalo sauce na gamit sa buffalo chicken wings. So yan, simple lang ang gagawin ko dito. Tutunawin ko lang muna tong butter. Tapos, ilalagay na natin tong hot sauce. So, cayenne pepper sauce itong gamit natin. Paghahaluin lang natin mabuti to. At pagkatapos na ito-toast na natin yung manok. Ganyan ang kadali yan. O tara, umpisa na natin. Iniiwa ko lang muna dito yung butter ng maliliit na peraso. Ayan, para mas madali ito matunaw. So, ang gamit natin dito ay 5 tablespoons lang ng butter. Itong nauna ay 4 tablespoons na. So, ito na yung ika-5. Yan. So, ilalagay ko lang yan sa microwave. Ima-microwave lang natin hanggang sa matunaw.
At ihalo na natin yung buffalo sauce pagkatapos. So yan, natunaw na tong butter. Di na natin tututunawin pa, baka uminit naman ang todo eh. Tama lang yan. Ihalo na natin dito yung sauce. Yan, hinahalo ko na para pantay-pantay lahat. Kasi yung iba kanina medyo hindi naging liquid although sobrang lambot. Kaya ngayon, malambot na. Yan, saluin ko lang yan. At ito na yung isang ingredient. Yung Frank's Red Hot na original cayenne pepper sauce. Teka lang, sukatin natin para saktong-sakto. Yan, 1/2 cup ang kailangan ko. Tapos haluin lang natin mabuti. Yan lang yung ating kailangan. Okay na itong buffalo sauce. Walang asin, walang paminta, walang garlic powder o kung ano man. Eh, ganyan lang talaga kasimple yan. At syempre, tatapusin lang natin yan sa pamamagitan ng pag-dip ng chicken. Yan, lagay lang natin lahat dito. Yan, gawin natin per batch para hindi masyadong sikip. Siguraduhin lang natin na na-coat na itong ating buffalo sauce and chicken. O yan, ganyan lang. Tapos, habang mainit-init pa, di ba? I-arrange na natin kagad dito sa lalagyan niya. Yan, tapos i-serve natin kagad para talagang masarap ang kain. Ayan. Tapos kung gusto niyo ng extra na buffalo sauce, pwede pa kayong kumuha ng maliit na saucer o na bowl. Ilalagay lang natin yung excess na sauce. Tapos i-serve natin kasama ng chicken. Yan, para dalawang sausawan. Otherwise, okay na tong ganito lang. Ayos na to. Wala pa natira. So, pwede pa tayong magprito o mag-bake o mag-air fry ng chicken. Yan. Guys, ready na to. Eto na. Tikman na natin. Panalong panalo to. Sarap ng sauce. Actually, sauce magdadala dito. Yan, gusto mo magpakipot muna kunyari sa anghang. So, carrots muna o celery. Di ba? Para naman may crunch. Tapos, balik naman tayo sa manok. So, ito, meron akong ranch dressing. Pwede kayong mag-serve nito na may blue cheese dressing din. At ilalagay ko yung recipe natin ng paggawa ng French ranch dressing dito sa description ng video. Tapos, matanong ko lang kayo. Nasubukan nyo na bang gumawa ng buffalo chicken? Anong version? O paano ninyo to ginagawa? Anong gamit ninyong hot sauce? Yan. Lalo na yung mga nasa Pilipinas. Hindi ko sure kung readily available na itong brand na to sa Pilipinas. So, kung walang ganitong brand, anong klase ang ginagamit ninyo? Kaya guys, sana subukan nyo itong recipe na to. Kung available yung ingredient, lalo yung sauce. Kung hindi, mag-improvise lang tayo. Gamit lang tayo ng ibang klaseng hot sauce. At sabihin nyo sa akin kung gano'n nyo nagustuhan itong simpleng buffalo chicken na to. At guys, kung meron kayo mga katanungan about this recipe, feedback tungkol sa mga recipes na nasubukan nyo na before dito sa Panlasang Pinoy. At kung meron kayong mga suggestion ng mga recipes o mga dishes na gusto ninyong i-feature natin, mag-comment lang kayo, punta lang kayo sa comment section. At pilitin natin sagutin lahat ng mga comments ninyo. So yun lang guys, i-enjoy ko muna to. Maraming salamat ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagtangkilik sa Panlasang Pinoy. I-check nyo lang yung description ng video para dun sa mga gamit natin na lutuan, pati na rin dun sa recipe ng ranch na nasa website din natin. Magkita-kita tayo ulit sa ating susunod pang mga videos. Hanggang sa muli. Masarap.